Oh, nanubabo ang kabalin, kumusta kayo po? Yako'y Louis Season ng Wearing Pampanga. Ngayon nga doon ini at yung kami kayo ng San Fernando. Purimi pong pakilala kaya kayo ngayon ining bayong milk tea kayo ng second floor na ng Sam's Building. Kapin din ni Cupp Cha. Actually excited kong lungub kasi bayo tala takman din karelang cha. Turuda ko pa mo mga nanugawang metong. Subukan tamo, tara. Good afternoon, sir. Welcome to Cupp Cha. Mga nanong nagagawan din milk tea? Pagbisa ko kung mag-ala, sir. Tuloy ko. Sige, tara, natamo. Manjulot na mong apron, syempre, para safety and sanitation. Ito. Mag-hairnet na mo rin para sanitation. Yan. Okay. Umpisa tayo. Siguro, subukan tayo mong gawan ining Oreo cookies, ining Yema Fudge, ang buong strawberry cheesecake. Puri ko nga balo rito mga nanyong gagawan. Sige po, sir. Okay, tara. Okay, mga nanong muna. Kaya pong yung tamang signature blend, sir. Yung pong base namin yung yamong Okay, so tatlong scoop. creamer. Nano yung kanya din eh? Black tea po, sir. Black tea. Wow. Oh, pinaka-sugar tamo yun nila. Okay. Pag remix na po, sir, din na pong dito ka-ice. Takpan tayo. Okay. Shake. Shake may pa po minsan. Tama? Kasi po yung pressure na po bata po nung... Uling mapali yan. Shake mo na po na huwag na po ba. Galing na talaga nila. Ito yung science behind. Magaling ka mag-shake? Sakto lang, sir. Sakto na. Kaya na po niyan, i-ready tayo po yung tinatamang ka. I-ready tayong cup. Okay, sige. Tansyan tayo po yung guys, sir. Mga nanood daw, sir. Tansyan tayo po, sir. Basta ito kung biday niya po yung... Paduro tayong mga yan. Pwede na ako mag-apply, kaya rin nanini. Mila ko cobra, sir. Dagdagan tayo. Siyempre, mas marakal, mas manyaman. Wari. Manyaman. Mas manyaman. Okay, ang gaba, boss, ha? O, suya ka niyan. Kumina po. Ayos nga niyan. Okay, but? Cream cheese po. Takay po kayo tayo po si Bayo. Go tayo pa si Bayo. At ice. Milk foam po. Milk foam. Okay. Tapos pwede tayo na pong isil, sir. Seal tayo. Okay. Ooh. Ito, so kayong kalwat ko ng mag-vlog, may itong ngayon ka rin checklist ko, bisa akong mag-seal. Yan. Yan. Okay, but? Sige, bongga po na lang. Wala eh. Okay. Yema Fudge for Louis Season. Ready na. Yung tutukita naman gawan, itang Oreo cookies. So, baka na yung pisan naman din eh. Okay, but? Diba takpan na yan? Sige po. Okay na yan. Siyempre, pakadagdagan tayo, kaya katayin. Pwede na yun, Ooh. Look at that, guys. Now, balang transport. Diba? 5. Oreo milk tea for Louis. Ready na, sir. Yung pong strawberry cheesecake na ako po. Stir. One shake. Measure. Balaman niya na, sir. Scoop. Add ice. Naman na. Oreo cookies, Yema Fudge, strawberry cheesecake for Louis Season. Woo! Salamat, dahil salamat. O, hindi kang paggawa tamo kang Louis nandun. So, igawan tamo, takman tayo na lang yan. Tara!
O ito, sa Ochutana kining lamesa tamo kayo, ipansinan niyo yung lugar, talagang, di ba, cozy eh. Sorry, may kabandi kayo ni kasi ilang mag-design, so atin lang balang architectural firm niya. Pansinan niyo talagang, basta-basta yung lugar, di ba? Sorry, hindi rin karelang milk teas. So atin lang yema fad, strawberry cheesecake, graham overload, Oreo cookies milk tea, dark chocolate milk tea, perfect matcha milk tea. Karing classic na naman apin iniing winter melon milk tea. Aside from milk teas, atin lang aman na sparkling fruities aren. So pansinan niyo apin la din. There you go. So we come to the favorite part of the vlog. We come to taste testing karelang milk tea. Pero again, syempre, mata ka lang masyado rin eh. Puring kontak mandet ang gawa ko nandin. So at least atin yung, di ba, flavor of love. Nino lang gawa at damo nandin sa ining yema milk tea. Yema fudge milk tea. Yama na oh. Super solid yung tayo yema. Takman tayo. Wow. Interesting. So, again, di ba, yung yema medyo malat yun. Okay, but milk plus itang tea is mayumo, so mig-complement ya. Para ka na ako bala mo tinang dessert keni. Anyway, yeah, di ba? Dessert na naman talaga in a sense yung mga nining klaseng milk tea. Takman tayo pa. O ito, so kakadwa ka rin ang gawa tamo nandin ining strawberry cheesecake. Just to mention pala so yung medium cup tamo is 110 pesos. Yung large cup naman is 120 pesos. So difference of 10 pesos para ka na ako go for the large cup na. Okay, so shake tayo pa. Taste test in 3, 2, 1. Whoa. It reminds me of Baguio. So metong ka ring main product da ka rin is strawberry. So it reminds me of Baguio. And at the same time, heavy on the cheesecake. Tikman tayo po. So last to taste naman is itang gawa tamo din, Oreo cookies milk tea. Okay, let's dig in. Not too sweet, not too overpowering ang tea da. Just the right blend for an Oreo milk tea. Alright, so out of the 3 karetang tikman tamo para ka na ako, this tops the taste test for the 3 samples tamo. But then again, di ba, no pang kadakal din kaya anything variants tamo for the milk tea. So it's for you to find out. But for me, this one tops my sampling. Open niya Cupp Cha from 11 a.m. up until 10 p.m. Monday to Sunday. Located dyan ni second floor ng Sam's building along MacArthur Highway mo po. Barangay San Agustin, City of San Fernando, Pampanga. So, guys, we all know na talagang it's a tough competition for milk tea shops. And if you are looking for yung place to hang out or brand naman for you to taste, make sure to check out Cupp Cha. Again, thank you for watching until our next discovery. If you do like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends. Mas din po ang gagala tamo po ang abetala rin friends tamo or family tamo, lalong-lalo na nung makanining place, super cozy and super family friendly. So, thanks for watching until our next discovery. Peace out!